Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Hello, good day. Welcome to another vlog. Today it's a nice weather and medyo mainit. Today I'm here at Tananger kasi check ko ang may parang ano sila dito, parang sea pool or parang pool beside the sea na check ko. Come on, let's go. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought and some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. So, dito na ako sa may ano nila, port. Tahimik lang, tsaka walang masyadong tao. Pero maganda, nakaka-chill. Let's find out kung anong meron dito. Gutom ako kaya kakain siguro muna ako. May ano dito parang tindahan. Siguro bibili ako ng ice cream. Yan. Pasok tayo. Tara. Parang close ang store. Kaya dediretso na lang ako dun sa kabila. Dun sa parang island. Tingnan natin kung anong meron dun. Maganda daw dun eh, ayon kay Google Maps.
masyadong malamig. Tinatawag nilang the red houses. Hindi nga ako nagkakamali, red houses nga. Yan ang tinuro sa akin ni Google. Pero let's see, anong meron dyan? Ano kaya yan dyan? Ano nga siguro to dito? Parang parkingan ng mga boat dati, or kahit sa ngayon, kasi may mga railings dito. Siguro pag ginagamit yung mga boat, pinapasok nila dyan sa loob. Laki ng barko dun sa kabila. Siguro mga Pinoy yan dyan. Medyo maganda dito. Wala lang nga ng tao. Pero okay, mas gusto kong ganito, yung ikaw lang sa place, walang disturbo. Siguro lilipat na naman tayo, maghanap na naman tayo ng bagong magandang lugar. Medyo malakas na yung hangin dito sa may bandang seaside. Yan yung siguro punta na ako dun sa may dun banda para hindi masyadong malamig. There's I think 3 houses in the middle of the island, but di abot ng drone ko at I'm afraid baka palirin ang hangin yung drone, kaya yun, so, may bandang doon, may 3 bahay sa gitna ng island. Ganda, tsaka doon pa rin, pero diretso na ako. Ang gaganda ng mga bahay dito, kaso lang parang walang mga tao, walang naglalakad, konti lang. Pero mas peaceful dito. Kaganda ng bahay, pero mahal siguro din to. Let's continue to the another spot if may makikita pa ako. Come on. Dito na tayo. Tingnan nyo yung pool nasa try nating maligo kung hindi malamig ang tubig, kaya maliligo tayo. Lamig ng tubig, pero let's see
ligo muna tayo. Now I'm going to the water. Check if it is good. Ang lamig. Grabe. Isang ano lang ako dito. One soak and then I'm done. Grabe ang lamig. Ayoko na. I'm done. I'm done. Ayoko na. Ang lamig. It's okay, but I tried. Okay naman siya. Kaso lang lamig ng tubig sa baba pag nasa baba ka na. Ganda ng view dito. Makaka-relax. I think I'm gonna pack up and see what's next. Ano naman ang madadaanan natin. Come on. Medyo naantok na ako. At medyo malamig na. Siguro uwi na lang muna ako at maligo at kakain. Kaya, see you.